Chino! 오빠. At ako'y nagbabalik, mahal. Nagbabalik na po si DJ Kim Chino para tapusin ang ating pinag-uusapan kung bakit nakikipag-date siya sa'yo, umo-oo siya sa'yo, pero hindi ka sinisipot. Mahal. Balik na tayo sa ating Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. At di ba nga sabi ko kanina, mahal, ibibigay ko ang 3 rason kung bakit hindi ka sinisipot sa mga date mo. Ito, magkaalaman na tayo, mahal. Real talk na tayo. Umpisa na natin ang ating recap. Sabi ko kanina, mahal, unang, baka hindi ka sinipot ng kadate mo kasi not feeling well siya. May mga pagkakataon na minsan important day mo pero at the end of the day hindi ka makapunta, hindi ka makapag-show up kasi masakit ang tiyan mo, masakit ang puso mo, masakit ang katawan mo o di kaya talagang high blood ka na at hindi ka na pwede mag-love life pa. Di ba? Kapag kasi pinilit yan, mahal, pinilit ng kadate mo, ay naku, magiging pabigat lang siya sa'yo. Ang pangit naman ang first impression na ganun, di ba? O, ito, pangalawa, mahal. Hindi ka sinipot ng kadate mo kasi iba ang itsura mo sa social media versus personal. Ayan yung sinasabi natin, mahal, na huwag nyong hayaan kainin kayo ng social media. Minsan kasi napapasobra na ang paggamit natin sa filter. Di ba? Minsan kapag masyado kang perfect sa social media, kapag nakita ka ng tao sa personal, hala, ikaw pala yun. Di ba? Mahirap yun. Kaya kayo dyan, kung ano ang meron ka, embrace nyo lang. Kasi ang tunay na nagmamahal, ang tunay na pagmamahal ay tatanggapin ka kahit may sore eyes ka man. Okay? O kahit anong imperfection mo, di ba? Kahit talaga nga namang minsan falsifikado na yung tuhod mo, yung likod mo, di ba? O di kaya lagi kang binebembang ng jowa mo, ay nako, minsan talaga nga namang kapintasan din yan. Kapag masyado kang marupok. Ewan ko ba sa inyo, mahal, kung bakit hindi kayo sinisipot ng mga kadate nyo. Ay, ito, pangatlo, mahal, nakakatawa rin to. Pwedeng hindi ka sinisipot ng kadate mo kapag meron siyang late realizations. Ito yung sinasabi natin na, ala, ang hirap pala ng buhay ngayon, hindi na pala ako lalandi. Oo, umuo siya nang makipag-date sa'yo pero at the end of the day na-realize niya na hindi pa pala siya financially literate, financially stable, kaya naman wag muna akong jojowa. In short, hindi ka pa priority. Yun lang naman yun, mahal. Kaya hindi ka sinipot. Hindi pa siya ready mag-commit. O di kaya meron siyang mas nahanap na pasok sa standards niya. Di ba may mga ganon? May mga, oy, aminin mo, ikaw rin naman at some point nagbabago o nagdadalawang isip ka sa mga desisyon mo sa buhay. Pwede na rin yan sa desisyon sa pakikipag-date. Kaya at the end of the day, wag kang malugmok kung hindi ka sinipot kasi marami pa namang opportunity at marami pa rin namang tao na pwede kang i-date at makatuluyan mo. Diba? Huwag kayong mawala ng pag-asa, huwag kayong mawala ng self-confidence. Always remember, mahal, na kung hindi siya para sa'yo, huwag kang mag-alala. Meron pa namang nakalaan sa'yo na ma-appreciate ang kabahuan ng hininga mo. Ano pa ba ang pangit ng ugali mo, ang toyo mo, kasi sa tamang tao, your imperfections are always perfect and accepted. Wow! Diba? Ganun lang tayo. Masyado na maraming problema sa mundo. Masyado na maraming negativities. So kung ikaw ay mabasted man, hindi ka man swerte sa pag-ibig, might as well look for the brighter side of life. Diba? Look for the brighter side na napapakinggan mo si Kim Chino na talaga nga namang ang pagmamahal niya at atensyon niya ay nasa iyo.
O siya, mahal ako'y sisibat na, pero wag kayo mag-alala. Nagbabalik na po ang ating Vasa Princess, si Rocketera Titangelo, sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa estasyon na mahal ka rin namin. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Ingat kayo, mahala. Love you. Huy! Metro's #1 Love Radio. Basic!